Hello guys! For today's video, samahan nyo ako gumawa ng lettuce salad. Nabili ko pa datong lettuce na to dun sa palengke ng Arsasan. Dati hindi naman talaga ako gumagawa nito at kumakain, pero natutunan ko lang siya kay German dahil mahilig talaga siya sa mga gulay-gulay at saka sa mga salad-salad. Ayan siya guys, hiniwa ko na siya, hinati ko lang muna sa gitna at hiniwa-hiwa ko na siya ng maliliit. At ilalagay ko lang sa saraan para mahugasan siya at paghiwa-hiwalayin ko na rin yan para maayos nating halo kay ube. Char. Para tanong ba nato pag kuan ba, pag mix ba, ayan, kana ba siya, akong kusnit para magbuwag-buwag siya, anak ba? Iso na magtagalog, uy. Nung time pala na yan, wala si German at nandun siya sa Tandag. Pumunta siya ng post office dahil meron siyang matatanggap na sulat galing ata sa kanyang pension. Kaya hinanda ko na yung pagkain niya para pagkadating niya, meron na siyang makain dahil for sure, hindi na naman siya kumain dun sa Tandag. Alam niyo ba guys, hindi lang naman ako ang nagustuhan tong lettuce na salad, pati na rin yung aking buong pamilya, nagustuhan na rin nila. At saka bukod sa masarap, healthy na rin siya, 'di ba? Kasi lettuce nga, tapos hahaloan ko pa yan mamaya ng kamatis, pipino at saka onion. Ayan, hinugasan ko na pala siya sa ating running water char ng arwasa. O yan, malakas ang tubig. Tapos ayan, kung nakikita nyo naman, may biglang lumapit sa akin na pusa. Akala naman niya, meron siyang pagkain para sa kanya. Ayan guys, sinugasan ko na nga siya ng mabuti at patuluin lang natin yung tubig. Tapos, itatabi lang natin siya at i-prepare naman natin ang kanyang mga sahog. Ito na pala guys ang aking isasahog sa ating lettuce. Meron akong cucumber, onion at saka kamatis. Unahin ko na muna paghiwa itong cucumber, hiwain natin sa magkabilang dulo, tapos hinugasan ko na rin at saka babalatin lang natin ng iilang balat. Hindi natin ubusin sa pagbalat guys dahil nakakain din naman yung kanyang balat. Pero optional na lang sa inyo kung ano gusto nyo. Dahil pwede rin namang balatan nyo lahat at pwede rin hindi balatan. Pero para sa akin, tinanggal ko yung iilang balat. Tapos ayan, hiniwa ko na siya sa gitna at tatanggalan natin ng kanyang mga seeds. Optional lang din yan guys, pwedeng tanggalan at pwedeng hindi. Pero para sa akin, tinanggalan ko siya dahil ayokong nagkakalat-kalat ang kanyang mga seeds dun sa aking salad char. Pero okay lang yun guys, kahit merong seeds. Ayan, hiniwa-hiwa ko na nga. At syempre guys, hindi lang naman si German ang kakain nito. Pati na rin ako, makikishare na rin ako sa kanya. Dahil hindi rin ako nag-lunch. Dahil hindi talaga ako mahilig mag-lunch. Lalo na't kanin kasi, you know, medyo busog pa ako sa gahan. Kaya hindi ko nararamdaman ang gutom masyado kapag tanghalian na. Pero, kumakain pa rin ako kahit papano. Kaya yung lettuce na salad, okay na rin sa akin yan. Medyo nagkakalaman na rin ang aking tiyan at hindi na rin ako makaka-feel ng gutom. Ayan, isunod na nga natin tong kamatis. Isang pirasong kamatis lang ang ginamit ko guys kasi medyo madami na rin naman siya at saka malaking kamatis din naman siya. At saka hihiwain naman natin siya ng maliliit kaya dadami na rin siya. Hinog na kamatis pala yung ginamit ko guys, pero hindi naman siya masyadong lata, pero hinog talaga siya. Ayan, pagkatapos nating hiwain yung kamatis, isunod naman natin tong ating red onion. Ayan, malaki din siya guys, dahil gusto na German talaga ang onion. Babalatan lang muna natin siya, tapos hiwain natin siya ng maliliit. Ayan, sa umpisa, hindi mo pa siya masyadong mafe-feel na mangingiyak ka, pero kinalaunan, iiyak ka rin. Tingnan natin, o ayan, nafe-feel ko na. Pinapaiyak na naman ako sa ating sibuyas. Kaya ayoko talaga maghiwa ng sibuyas dahil ako'y pinapaiyak. Parang sinasaktan lang tayo ng mga jowa natin. Ayan, tapos ko nang hiwain lahat. Pagkatapos, nilinisan ko na yung chopping board at saka yung kutsilyo at itapon na rin natin ang ating mga basura para umpisahan na nating timplahan ang ating lettuce.
eto na pala guys yung lahat ng mga hiniwa-hiwa ko. O diba, madami na siya. At saka ayan, prepare ko na nga ang ating olive oil at saka yung ating unahin pala muna natin paglagay ng olive oil. Tansyahin nyo na lang guys, pero yung una, nilagyan ko lang muna siya ng 2 kutsarang olive oil. Tapos itong ating red cane ba yun? Ewan ko, basta suka siya. 3 kutsara ata yung nilagay ko, pero nasa sa inyo na yung pagtitimpla nyo guys, tansyahin nyo na lang. Ayan, dinagdagan ko kasi parang nakukuntian lang ako sa ating olive oil at saka sa ating suka. At saka lalagyan din natin ng pampalasa, lagyan natin ng iodized salt. Ayan, iodized salt, tinaktakan ko siya. Tapos nagbabara pa yung ating iodized salt, kaya ayan, taktak na ako ng taktak. At eto yung panghuli, yung ating paminta. Lagyan lang natin ng maraming paminta dahil gusto ni German ng maraming paminta. Ayan lang ang ating pambalasa guys, yung iodized salt lang at saka paminta. At saka yung suka at olive oil. Yun lang guys. At haluin na lang natin ng mabuti para magkalasa ang lahat ng ating mga gulay. Tsaka yan, last na yan, ilalagay na natin ang ating nahugasan na lettuce. Ayan, haluin lang natin lahat para magkalasa ang lahat ng ating gulay. At eto na guys, ang ating finished product. Ready to eat na tayo. Kain po tayo guys.